Hi guys, so if you're going back to on your own place and you wanted to go to the Soekarno International Airport, if you're uh, coming to Bandung area, Bandung place, so this is the bus terminal. This is the Batu Nunggal area, which you can see the terminal, the bus terminal going to Soekarno International Airport. So you only need to pay 115,000 rupiah. It's a 6 hours travel from Batu Nunggal, Bandung to Soekarno International Airport. So you can use by taxi or Grab going here. And that is the bus. Hi guys! So andito na tayo ngayon sa Soekarno International Airport. Babalik na tayo ng Pilipinas. Papasok tayo doon sa gate 4. Titingnan natin kung walang magiging problema. Kasi dyan sa Pinas ay nag-lockdown. Nag-self-quarantine na yung ating gobyerno. So I hope pagdating ko mamaya, kasi ang flight ko is 1:10 March 14 in the morning. So I hope wala siyang maging problema. So siya nga pala yung kanilang international airport. Ayan. So maganda na siya. Hindi katulad ng una kong pagbisita dito. International na talaga siya. Ito yung harap ng airport guys, ng Soekarno International Airport. So dito bumababa yung mga pasahero. Ito naman guys, yung kanilang mga check-in counter. Andito pa rin tayo guys sa loob ng International Airport, Soekarno. So ito yung isa sa kanilang mga showcase dito sa loob ng airport. Meron din tayo nito sa Mindanao. Ito yung tinatawag na nilang kumintang. Tapos mga tawag doon yung nandun, meron tayo niyan sa Mindanao. Kasi nga yung Indonesia ay halos kahawig natin sa pagdating sa kultura, especially sa part ng Mindanao. Wala pa rin yung flight schedule natin guys. So waiting pa rin tayo. Ayan. So habang waiting, kain muna tayo. Ito chicken lumpia, 25,000 ang isa. Ganun kamahal. Waiting pa rin tayo ng ating flight. Wala pa sila sa list. Dito pa rin tayo guys sa Soekarno International Airport. Nakikita mo talaga na kukunti ang nagbubiyahe at maraming biyahe ang cancel. Ito na siguro yung corona scared.
Malaki na yung epekto niya sa mga nagbabiyahe, sa tourism, particular dito sa Indonesia. Waiting pa rin tayo guys, hindi pa rin natin makita yung ating flight doon sa airport digital launch. Kasi 1:10 AM yung flight natin. So hindi pa rin natin siya makita. Tulad ng dati, konti yung mga tao. As in ko konti, kanina pa tayo nandito pero ilan lang yung nakikita natin. Mga ilan-ilan lang yung mga nandito. Sana wala maging problema sa ating biyahe sa Philippine Airlines. So ako meron na rin akong precautionary measure. Although ito yung gamit ko, pero naglagay tayo ng tissue sa loob. Makakatulong daw ito. Meron na rin mga pinapalabas ng mga parang paalala, reminders sa mga travelers katulad nung nandun sa board. Ito siya. Ayan siya guys. Mismong si President Jokowi yan nagpapaliwanag kung paano makakaiwas sa coronavirus. Yung mga precautionary measure niya. Ayan. Yan yung kanyang mga paalala. So sa bawat screen dito, sa bawat TV, television screen, ayan, makikita niyo siya nagpapaalala. So ito pa rin ngayon ang itsura ng airport. 8:25 na. Pero usually dapat punong-puno na dito ng mga tao katulad ng una kong punta. Pero ngayon ito pala yung mga tao. Ayan, wala pa dun sa board yung ating flight. Di ko pa makita yung Philippine Airlines. Kanina pa ako nandito. Sana walang maging problema. Yan guys, nakapasok na rin tayo sa wakas. So maghihintay na lang tayo sa gate 4 para sa boarding mamaya. Meron ditong ilang mga kainan sa loob ng airport. Pero syempre dollar yan. Hintayin na lang natin yung pagkain na isa-serve mamaya sa atin sa Philippine Airlines. Malapit na din naman kumain. Ito yung loob guys ng airport ng Soekarno International Airport kapag magbo-boarding ka na. Ito guys yung kanilang comfort room dito. Ganun siya ka high tech. Malapit na tayo guys sa ating boarding gate. Ayan. Ang gate sa kanila ay pinto. Ayan guys, malapit na tayo sa gate 4. Sa ating boarding gate. Iba na ang style niya ngayon. Hindi na katulad ng dati. So ito na itsura niya ngayon. Kasi dati hindi naman ganito. Ito na guys tayo sa ating boarding gate.
Ayan, yung gate 4. Dito tayo maghihintay ng ating boarding. Yan, ito yung itsura niya. Uwi na tayo guys, boarding na. Salamat sa Diyos. Have a safe trip. Kunti lang yung pasahero ng aeroplano ng PAW. Ng PAL pala, ng PAL. Kunti lang yung pauwi ng Pinas. Walang TV ngayon. Yung papunta kasi tayo dito, meron silang TV. Pwede ka manood ng mga pelikula, pero ngayon wala. Good morning Manila. Ayan guys, sa wakas nakarating na tayo ng maayos dito sa Manila. Ayun, haba yung biyahe, konti yung pasahero. Thank God sa maayos na biyahe.